Yun po, welcome. Magandang gabi po sa atin, no? So magluluto na naman po tayo. Okay, magluluto na naman po tayo Magluluto po tayo ng dinner, yan. Yan po ang lulutuin natin ngayon, hipon. Yan po yung mga sangkap niya, bawang, butter, pamintang durog, yan, chili flakes. Gagamit po tayo dyan ng oyster sauce. At syempre, lime. Yan. Tsaka po konting magic sarap. Anyway, dire-diretso na po natin. Yan, wala na pong intro-intro para mabilis. Yan po yung ating palayok. Magpainit na po ako. And then, meron po tayong ditong butter. Isang stick po ng butter ang gagamitin natin. Nilalagay po natin dyan para po matunaw. Okay. So, yan. Yung butter natin, antayin lamang po natin na matunaw. And then, babalikan po natin pag tunaw na. Okay. So, yan. Kita nyo po, tunaw na po yung butter natin. Ilagay na po natin ang ating bawang. Yan. Bawang. Yan. Panlaban po yan sa, sa aswang. Para po hindi tayo maswang. Yan. Okay po. So, pag nailagay na po natin ang ating bawang, antayin lamang po natin na mag-isa. Alright? Yan. Bawang lang po, walang sibuyas. Okay. Oh, bango. Grabe. Alright. So, yun na po. Antayin lamang po natin na mag-isa. And then, balikan po ulit natin. So, yan. Nag-isa na po yung ating bawang. Ilagay na po natin ngayon ang ating hipon. Yan. Isang mabilisang luto lang po. Mabilisan. Yan. Okay. So, pagkalagay po natin ng hipon, ilagay na po tayo ng durog na paminta. Yan. Ground black pepper. Ilagay po tayo ng ground black pepper nya. Yan. Okay, approve. Saka po, maglagay na rin po tayo ng chili flakes. Okay. Lagay na rin po tayo ng chili flakes. Yan. Isang mabilisang luto lang po ito. At syempre, maglalagay po tayo ng lemon lime. Yan. Okay. Pagkatapos po, ang ating pong oyster sauce. Panandaliang luto lang po ito, panandalian. Yan. Hindi po ito pang matagalang luto. At syempre po, luturan na rin po natin ng kaunting magic. Yan. Alright. Saka po natin halu-haluin. Yan. Yan. Okay po ba? Saka po natin antayin na maluto. Okay? Saka po natin titikman at mag-adjust na lang po tayo from there. Okay? Alright. So, balikan po natin mamaya. So, ayan po. No? After 5 minutes, yan na siya. Luto na. Ang bilis, di ba? Okay. Yan po ang pinaka mabilis at masarap na paraan na pagluluto ng nilasing na hipon. Yan. Patayin na po natin kasi luto na po yan. Oh yeah, baby. Okay po. Yan. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, comments po kayo. Subscribe. At pindutin nyo rin po yung notification bell kasi po everyday meron po tayong bagong video. Yan. So yan po yung video natin ngayong araw. Okay? Thank you po sa lahat yung mga nanonood po. Lumalaki po na oh my goodness. Lumalaki na po yung mga yung mga bilang ng mga ating viewers. So yan, thank you. Maraming salamat po. So yan po yung luto natin ngayon. Okay. Ang atin pong nilasing na hipon. Okay. Maraming salamat po. Bye-bye.